morning. Erica. Yesterday, and I pray that you will stay. Now you're gone and it does so far away. I was afraid this time. I want to live. Gaga, ramok, Olympia. Gala. Good morning. Good morning. Pagkaaga, marumokpan. Morning. Good morning to all. Morning. Oh, na. Morning. Thank you
sa 4 million in my house. Salamat. Yeah. Sige, lang. Morning. Morning. Wala pa paglalabar. Sige. Good morning sa all. Henry Kenanyola, pahingi ng kape, madam. Kape. Kape lang ang maibibigay ko. Kape lang yung mai-offer ko. Kasi ito lang meron. Meron pa dito, tira. Kape po, Henry. Taga saan ka, Henry? Kagigising ko lang. Ay, kagigising ko lang mula sa pagkapikit. Di naman ako injik, pero hindi naman ako broken, pero matay namamaga. Namamatay yung eyebags ko.
Iligan City. Shout out sa'yo, Kenanyola from Iligan City, Pilipinas. Maingay dito sa amin. Pagkaaga, ayan na, maingay mga bata. Maritisan is live. Pagkaaga, ay, tuwing umaga, buhay dito, Maritisan umaga. Pasuro, mga bata maingay, magulo, maingay, makalat, ganun. Kakagising ko lang. 15 minutes. Charot. Cause I met you, I never knew what love was. Still I met you, this feeling seems to grow more. Magsaing ka na. Magsaing pa nga, maglalaba pa. Hindi pa nga ako nakawalis dun sa labas. Kakagising ko lang. Aray. Pa ako nakalinis dun sa, nakawalis dun sa labas. Warm up muna, warm up. Kakagising ko lang mula sa paggabi. Pero matay na yun. Kakagising ko lang. Kakagising ko lang mula sa paggabi. Kakagising ko lang. Kakagising ko lang. Itimpla mo na lang ako. Sige. Pag on the way ka na, matik na yan. Nandito lang yung termo, nandito lang yung kape, nandito lang yung baso. Sabihin mo pag on the way ka na, nandyan lang. No problem. I'm always, masikaso. Basta meron. Ilang taon ka na, Henry? May asawa, may anak. Anong pinagkabalahan? Anong pinagkakaguluhan? Wala pang hilam mo, saya na. Tanggal-tanggal mo talaga. Si 40 guwa nga. 40 ka, kasi edad kita, 40 din ako eh. 40 years old na din ako.
Kakagising ko lang mula sa pagkabigat. Di naman ako inject pero matay na nenegap. Kakagising ko lang. 1985 ka ba or 1984? Ka-40 ko lang. Ang ganda ng new look ako eh. Nanibago ako sa buhok. Hairstyle ko. Ang ganda ng pagkagupit niya. Gising ko lang muna sa pagkapikat. Di naman ako inchik pero matay naninikat. Kakagising ko lang. Hiyoyay. Kala ko 25 ka lang. 40 na, mag-menopause na nga eh. Sana all 25. Ay, salamat sa thumbs up. Salamat. Thank you so much. Salamat sa nag-thumbs up. God bless you. Kakagising ko lang. Thumbs up. Hi, Greg. Thank you. Naudo ako. Nakaudo na ako. Ano ba yan? Sa kape. Kaya pag nagkakape, maudo ako. Parang ano yun. Diretso yung kinain mo, iudo mo ba? Ayaw ko na nai-stop. Salamat sa thumbs up. Kamusta, Greg? How are you, Greg? How are you doing today? Maganda. I'm going kape. Later, I'm going wash clothes, laba-laba the clothes. The walis-walis outside, clean outside, walis-walis outside the home. Clean the home because it's magulo na. Magulo, makalat home every day. Every hour makalat because too much mini dito. Mini kids. You labandera today, yes. I am labandera today. Thank you sa thumbs up. Salamat. I get a boat. Naguturototot na ako na. Wait lang. I'm going outside na. While kape, need to walis-walis muna. Look the outside. Daming bata outside. Did you have dinner yet? No. Breakfast now. Breakfast. Not yet breakfast. Need coffee first. Later I will eat breakfast. Need clean muna. Awas!
lang. Kapag mo. Di ba rin? Di ali ko lang sumapay na halog lang. Ay, ate. Oo, halog lang. Halog lang ako. Bata ba ito? Inatag mo. Basta pa yan, Mike. Maano dito sa amin. Do you have work today? It's morning there. Yeah, I have work today. Ay, sali mo dito sa amin sa pagwalis. Oh, naku, dami ko pang gagawin. Magwawalis, maglalaba, may trabaho. Ang dami mo gagawin ngayon for today's ganap. Henry.
Sa dami ng gagawin, wala na ako nagawa. Maramokan, the house. Maramokan in the house. Please comment. Good morning. Crush na del Rosario, good morning. Please comment and subscribe. Thank you so much, Greg. Salamat, Greg. Makalat. Ako dito sa sulod. Maramo ko sa labas. Ako dito. Sabat yung niyo sana. Bao na lang ra. Bao yan, mga bata dito, magkakarapin sa bata dito, magpag-uyan nila.
Be careful with that bird. Yes. Kapagod, you funny Cheryl. Uy. Funny. Tired, a little bit tired. Guys. Thank you for the thumbs up. I miss you. Wait, Greg? Thank you, Greg. Thank you, Greg. What are you doing today? Night there. Already dinner? Ano, Main? Main? Mingay? Ming! I'm cooking now. Okay. What's your food? What is your food, Greg? Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. So, three na thumbs up. Ay, thank you sa 4 million in my house. Salamat. Kiara Tom, hi again. Hi, Kiara. Welcome back, Kiara. How are you, Kiara? Coffee again, Kiara. Second cup of coffee. Coffee is life for me. Kape na yung nananalantay sa ating mga ugat. Hindi na. Sorry, I had school yesterday. It's okay, no problem. Okay man, no problem, Kiara. It's okay, it's alright, it's fine. Thank you, Kiara. Welcome, everyone. Thank you, Greg.
Thank you, Greg, for all your support. Legit yung support. Organic the support. My organic supporter, Greg. Shout out to you. From Philippines to America. My friend, Greg. Thank you so much, Greg. The support is legit, real, organic. Charot. The charot. Charot lol. Lol. Wait, I need a bread. Need a bread. Don't go away. Just stay. Charot. Daddy, do the heart, man. Oh, yeah, gelap. Taruh apa? Anu apa? Anu apa? Iya, kelihatan. Ay, sus, hindi na naman maranon. But I'm 7. I can do what I want to do. I'm 45. Okay, Reiko. Okay, Greg. Kontrol ako to rin ano dah. But I'm 7. Yeah. Okay, ano. Here, Tom, study hard and stay kind. Follow your parents. And who is that? The child. The child is my niece, my nephew. The one is my son. They play. What are you gonna do? Swipe away? Come, just give her a thumbs up. What do you really care? Take your time, my tiny friend. So cute, David. What are you gonna do? Okay. What are you doing now, Kiara? The bread? Thank you for the thumbs up. Salamat po sa nag-thumbs up and sa 4 million. Sa 4 million na viewers, salamat. Yan na si Babang. Bang! Kami! Kana! Gari.
Ay, Tamil na yayamanin si Babang, di na naman. Send, come here na. Halion. Well, I can't even get bread through the phone. Okay. That's good, Kiara. Hi, Babang. My phone, I put the then I can do Ah. What are your plans today? Me or Kiara? Who asking you, Greg? Me or Kiara? My plan today, Di ba sa kanila? you. My plan today, always every day, the plans make money. Everyday plans, but nothing happens. Just work, no money. What a life. Oh, napapalo. Daraga na si Babang. Parang kailan lang, I know what's right. I know that's right. Thank you for the 4 thumbs up. Thank you so much. And the 4 million in my house. Nakaudoon ako. Ayaw mo na sa dahil. Ayaw tayo na. Oh! Ito tayo mo. But there is 2 viewers that enter the stream. Yeah, 2, but now I have 4. Have 4 now. 4 now, Kiara. Thank you so much, Kiara. Thank you so much for those who watching and stay tuned. Stay connected and stay tuned. Thank you for the thumbs up. Thank you so much. Babae ka? Aray ko na ako. Ganda ka ha? Could you tell your friend I know what better means? Who's my friend? Who's my friend? What Ha? What? What do you mean, Greg? Ay, latag lang good. Uy, bakla. I understand that language. Huh? What do you mean, Greg? The language of his name is Babang. No, not Baba. I know nickname Babang, but his real name. Ayaw, Gab. Gab, nakalike ako. Jaslyn. I just called her Babang. Babang. The Babang. I just called her Babang. Nickname, but it's 2 years old. 1 year old pa lang si Bibe. Ay, 1 ito year tayo. old and
6 months. 1 year. Hoy, ang kape ko! Ay, nako! Where do you live? Just from our country, okay. We live here in, Philippines. We're living here in the Philippines. Bicol Province. Bicol Province in Philippines. Oh my God. I live in Philippines also. Okay, alright. Libre na. Sa'yo mo na kaya buko may kape man ako kape. Shell is the province really big. Big province, the Bicol. Big family. Anong nagdaan? Hindi ka alam Big family is nice. Sometimes nice, sometimes not nice. I gotta play just a single game, okay, and I'm gonna let my phone charge. Okay, Kiara, thank you so much, Kiara, for staying my live stream. Thank you so much. Thank you, Kiara, Tom. Thank you so much. More family, more help. Lol. No, that's not true. More family, more help. Sometimes no one help. Ako doon! Almost. Tingnan, sige. Almost, I mean. Bye. Bye, Kiara. Thank you so much, Kiara. Wala ka. Ay, binibil ko rin. Kuya! Kuya. Kuya ka. Sige ka. Bye, Kiara. Wait lang. Wait, Greg. Just stay, Greg. I need to, I need to do. Hindi. I can't resist. Pauduon. I'm from the country part of America. North Carolina. Right. North Carolina, USA. PNG, sarap. Sarap ng tinapay. Ang sarap ng tinapay, PNG. Stay put lang kayo dyan. Thank you so much. Stay. Just stay. Kuya, si Bibe! Aragag! Natubak kami!
Mayroon na mag-asin. Aday! This one. Aday! Aday! Hindi kang kamaran mo doon. Isang pa. Nagdarabat tayo ng bato. Si Ashley. Gagalan. Bye-bye! Maulit na ako. Didik ka. Hoy! Ako, ano? Isa-is mo, ano? Support. Wala, sige. May open. Ay, same sa'yo magawa. Wala, wala. Ano? No. Ay! Ay! Kuya, sige, pila-pila yan, oh. Bahala ka, sige na. Nagpipila. Nagpipila sa... Nangyari ang apunahan. Babalik ka. Babalik ka, babalik ka. Masipong kita, masipong ang balik. Nagalag dito, taon. Ayaw ko. Dito ka. Wala. My God. Eh, kuya ko to. Ayaw mo rin. Kuya, di na wala. Ako. Naruto. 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 Bye-bye! Bye-bye! Makatas sa akin, Discord. Bye-bye, makatas sa akin. Taga Bicol ako. Cute ni Titi. Sign ka sa Bicol, ano po, Sorsogon. Country over here means mountain and pastures. Okay, Greg. Thank you sa nag-stay. Bawal ka ate, bawal ka. Sige na, pakintay ko. Ano na? Ayaw mo. Pagbago.
Saan ka sa Bicol? Gab? Real? Nasi Gab? Papa, ito. Ben! Ito, yung babo. Ben! What are you doing, Tita Cheryl? I'm doing I'm doing laba later. Babang! Kami babang! Ay, bang! Bang! Uy! Kuan lul, kuan. Kada kay kita. Kuan na kami na. Do, si Babang. Babang. Si hi, Babang. Tulo, bong, bong, bong. Puro pa yung face. Sige, ako muna. Bang, balang, bang, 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 tala, bang, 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 tia. Hala na, lagot simbang bang, ang ginila ko. No, I don't like it na. Bang, bang, ayun, hala. Hindi ha, Babang ha. Sudlay. Wow! Wow! May bang si Bang Bang! Wow! Dadaling ding. Kuan, lul. Salamat, ano. Hingkit yan. Sa'yo mo na yung tiyang. Hingkit tiyangan. I can't remember when you go. PNG, nakamiss ang Bicol. Nakakamiss, opo. Nakakamiss sa mga, hindi pa nakauwi. Kami yung mga nandito lang, okay lang. Your buhok is still pretty. Yes, still pretty, Greg. Pretty short. Saan ka dito sa Bicol, PNG? Saan ka sa Bicol? The PNG. Bakit PNG? Ang lutong may gunaw. Gunaw? Anong gunaw? Kamsor. Okay po. Taga Kamsor po kayo. Papan. Thank you sa nag-thumbs-up sa 4 million thumbs-up. Thank you so much. 4 million. Thank you sa 3 million in my house. Thank you so much, guys. What's up? Anong province ka? Sorsogon. Sorsogon, Bicol po. Dito sa Sorsogon. Bicol province. Opo. Mamam. Kaya pala, dai mo aram ang gunaw. Dai ko aram ang gunaw. Bicol, pero dai ko aram. Kaya mga Bicolano, ano pala, iba-iba ang lingwahe ba? Iba-iba ang language ng
Ng Bicol. Bicolana na, di pa nagkaintindihan eh. May Bicol, may Bisacol. Kasi kami Bisacol, Bisaya, may halo din. Coconut, coconut milk. Oh, masarap yun. Tapos may inihaw na tuyo. Ay, kasi ram. Tapos may kape. Yung purong kape. Ay, kalamig. Ged, kayo Masarap mon. Masarap. Later, I will make it. May halo na palang kamo Bisaya. Haralo kasi malapit kami sa sa Irusin, walang dagat. Sa Sorsogon yung Irusin walang dagat. Sunod ng Irusin, may Pabulan, may Matnog Santa Magdalena. Tawid nun, Bisaya na, Samar na. Sa Masbate, ay sa naman, Tawid mga Beba na mga Ralo na dito. May inchik na nga dito eh. May halo na pa ng Bisaya. Opo. Fae. Fae? Anong fae? Dai pa ako nakaabot dyan. Opo. Ako din, dai pa ako nakaabot Kamsor. Nadadaanan lang namin yung Kamsor, pero dai pa talaga ako dyan. Nakaabot. Dai. Yung dai sa amin, dito sa amin yung dai, dire. Dire. D-I-R-I, dire. Or, dire. Dire pa ako nakaabot dyan. Ganun. Dai pa. Albay lang. Okay po. I feel so happy being lonely. Ang gara naman ang hair ko. Nagkikinta. Hindi naman inaano. Natural po. Natural. Natural na nagkikintab siya. Hindi na kailangan magpa-relax, normal. Hindi ka pwede maka-receiver super chat. Pwede po ako maka-receive ng super chat dito. I-set ko po, super chat. Mag-super chat po kayo. Mayroon ako dito, hindi ko lang nasa settings, hindi ko pa na ba yun? Hindi ko pa naayos. Meron po akong super chat. I'm finished now. Pa-activate mo. Sige po. Pa-activate po. Dati kasi monetize na ako. Tapos, nagtrabaho ako. Medyo na-busy sa trabaho. Hindi, more than 6 months, wala akong upload. Hindi ako active. Super busy. Nung bumalik ako, na-realize ko na kailangan ko muna nawala yung mga ads. Na-demonetize ako. Kaya, bumalik ako sa dati, sa kailangan kong i-reach yung goal. I will make you dinner someday. Okay? Okay, Greg. Thank you, Greg. Tapos, ayun. Kailangan ko naman, kaya ngayon, panay live, para sa watch hour. Yung sinit ko na super chat, nandun pa rin, hindi ko alam kung paano. Na-activate ko na siya. Na-activate ko na yung sa super chat. May dun, may price, may super chatter, ganyan. Mayroon dun. Sayang sayang. Sana tinuloy ko na lang. Sana na lang ako. Kahit nagtatrabaho. Sobrang na-busy ng last year. Sobrang na-busy. Then last year. 2 years akong so much. Dahil available baga. Mao po.
sobrang na busy. Anuhin ko nga ngayon yung super. Pero yung super chat available sa ano ko sa channel ko. Nandiyan pa rin yung ano. Yung sa super chat. Kasi nakita ko dun sa ano sa settings. Kain tayo. Thank you Henry Ken Yanola. Kain ka lang dyan. Kape lang din ako dito. Malamig na yung kape. Salamat. Thank you guys. Thank you so much guys. I-activate ko ulit yung sa super chat kay para pag nag-ano kayo dito, malay nyo, yung ano, yung bigyan nyo ako pang Jollibee, ganyan. Pang McDo, pang Starbucks, pangulam, ayun. Pang napkin. Napkin. Ano ba yan? Pang bigas, kahit 1 kilo, di ba? Sayang. True Gcash pa naman yan. Pag naano yung super chat. Naano yan sa Gcash. Let's go, Cheryl. Let's go. Band-aid yan. Yes, Band-aid. The Band-aid. Ayun. May wings to. May wings yung Band-aid. Let's go! Hi, Trip 90! Kumusta? How are you? Trip 90. What's you doing? Anong ganap natin mga guys? Thank you. Thank you sa nagpunta. Salamat po. Thank you so much. Magbakal ka na lang. Lagi na lang ako. No, kinaan mo kanina, oh. Tinagan mo man si Ratorin tinapay kanina. I'm gonna miss it. I'm good. Miss me. I'm just watching TV and relaxing. I'm good. Miss me. Ha? Diba sa ako? Thank you for going live stream, Cheryl. Thank you, Dan. Thank you to Greg. Thank you so